minsan yung free will natin, ginagamit natin kahit labag sa utos ng Diyos. Kahit na may utos ng Diyos, meron tayong free will. Meron tayong kani-kanyang kalayaang pumili ng anumang bagay na gusto natin. Miski sa pagkain, may gusto ng maanghang, mga Bicolano. Merong gusto ng ginataan, mga Batanggenyo, mga Taga-Laguna, mahilig sa ginataan yan, mga Bicolano. Pero sa Pampanga, hindi masyadong gusto yung mga maanghang. Kaya meron kasi tayong kalayaang pumili, ang tawag sa English, free will. Kung minsan yung free will natin, ginagamit natin kahit labag sa utos ng Diyos. Isa sa utos ng Diyos, huwag kang mangangalon niya. Pareho lang yun nung huwag kang papatay kapatid. Basahin natin ang 2:9 ng Santiago. Datapwat kung kayo'y nagtatangi ng mga tao ay nangagkakasala kayo at kayo'y hinahatulan ng kautusan na gaya ng mga suwail. Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Sapagkat ang nagsabi huwag kang mangalunya ay nagsabi naman huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan. Ang paliwanag ng mga alagad, kapatid, yung mga utos pare-pareho yan eh. Huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, sabi niya. Dapat, kung susunod ka, buo. Kasi, halimbawa, hindi ka nga nangangalunya, pumapatay ka naman, nagiging suwail ka sa kautusan sapagkat yung nagsabing huwag kang papatay, yun din ang nagsabi na huwag kang mangangalon niya. Ano ibig kong sabihin, kapatid? Para lang yung nangangalon niya, sabi na nga ng Diyos, huwag mangangalon niya. May mga lalaki, 4 ang asawa. May babae, 6 ang asawa. Ngayon, kung tignan nila yung pumapatay, napakasama. Pero pareho lang yun eh. Nangalon niya at saka pumatay ka, pareho lang ang nagsabi nun, ang Diyos eh. Pag hindi mo sinunod yung isa, swail ka pa rin. Akala nung iba, pag nangalon niya lang sila, okay lang. Ang masama, pumatay. Magkagrado yun sa Diyos eh. Ang sinabi sa'yo, huwag kang papatay. Hindi ka nga pumapatay, nangangalon niya ka naman. Pareho lang kayo nung pumapatay. Ganun lang yun. Huwag kang magnanakaw. Hindi ka nga nangangalon niya, hindi ka nga pumapatay, nagnanakaw ka naman. Pareho lang kayo. Lumalabag kayo sa kautusan. Kaya, alam mo kapatid, nangyayari lahat yan kasi ayaw natin sumunod sa Diyos. Kung ano yung gusto ng sarili ng tao, yun ang ginagawa niya. Na huwag kang magnanakaw, nagnanakaw siya. Maraming nakawan. Yung mga magnanakaw na yan, parang mamamatay tao rin yan. Pareho lang na utos ng Diyos yung nilalabag nila eh. Ba't nangyayari yan? Kasi meron tayong free will eh. May free will ang tao. Kuminsan yung ating free will, yung ating kalayaan, ginagamit natin sa bagay na mali. Kahit labag sa utos ng Diyos, ginagamit ng tao yung kanyang kalayaan. Kaya masasabi ko, ang pagpatay ngayon, isa yan na pahayag ng Biblia na nandyan si Satanas. Kasi si Satanas ang mamamatay tao. Siya unang-unang mamamatay tao. 8:44 ng Juan. Kayo'y sa inyong amang Diablo at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Ang pangunahing mamamatay tao si Satanas. Kaya lahat ng mamamatay tao ay kay Satanas. Ngayon, sana huwag tayong magpapaligaw, mag-isip tayo, huwag tayo basta humatol, at kung nakakakita tayo ngayon ng maraming patayan, iya'y hula sa Biblia mga kababayan na ang mga tao magiging walang takot sa Diyos. Dahil nga kawalang aral, walang naririnig na katwiran,
wala nang takot sa Diyos.